bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid, sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88, panalo siguro. Sa Grand 88 Corporation na swerte ay nandito. Sa bawat taya pag-asa ay buo. Maglaro panalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro panalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte lagi nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid, sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88, panalo siguro. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. At bagong small town lottery, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiti makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Simulan na natin ang third actual draw for SL Draw number 3372. Pangasinan, let's face Small Town Lottery.
number is number 34. Number 34 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para mapasama sa pagpili ng ikalawang numero. Number Our second winning number is number 10. Number 10 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 8:45 p.m. draw today are numbers 34 and 10. Numbers 34 and 10 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Dito na po nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli si Donald M. Sarmiento. Lagi po nating tatandaan. PCSO, hindi umuurong sa pagtulog. Maraming salamat po. Official draw result for April 28, 2025, 8:45 p.m. draw are numbers 34 and 10. 34 and 10 in exact order. Kamtan sa PCSO.